Hello guys, good morning. Di ami karon sa bye-bye o ang akong vlog for today karon ang mga tao nga nakadakop og bulinaw. Guys, dum kay sila dakop karon. Og atong kitaon guys. Dum kay bulinaw diri oh. Kilo-kilo nyo. Tulon noy. May timbangan ko. Timbangan nyo. Yung pagkagat ng kuwan. Kulang. Hello guys, kaya damo kay bunga. Walang ang karabang yang murag rilo nga mo tulog mo. Mutalong sa kuwan. Oo. Kaya kay damo kay mga dakop diri guys, mga bulinaw. Ngayon kayo guys ang panahon karon kay linaw. Dito saya hapit na ko sa katulog dito. Ako na sukong pila ko katulog. Yo to mo dito. Lino kay guys ang mandiri dagat guys. Hello guys, good morning. Welcome my YouTube channel. Please subscribe sa Catalina Arts. May kay view. Linaw-linawan kayo guys sa mga dagat. Guys, may mga ero din nga mga guys. Snowbear. Kaligo, snowbear, kaligo. Kaligo. Whitey. Whitey. Hello guys. Pamunitin kay para may ada. Para si Eugene, para may ya pa dong. Ya dong, pamunita dong, ya dong, ya pa dong. May timbangan isa pa, magkuagog diba ha? Ang kuwan ng timbangan kung lang nga italong lang ang kanang ang rilo kay awalan din ba kay tuwag na na Oo. italong lang Hello guys, dire lang po to. Bye bye. Please subscribe sa Catalina Arts. Bye.